at bisita, mahubay ang mamastura, ay nagmahirap at mahal. Ang sinita ay nasayaw at bisita, mahubay ang mamastura, ay nagkakalupan ng warkal. Natin kung tayo malayo lang langit araw at kalaan at tuwalasan nag-aaring hinggang kuransa sikat gulungan sa lawan malabing na okasyon mga malakas ang pagbabalit wala sa tutlang at ibabalit bisita, mahubay ang mamastura, ay nagmahirap at mahal. Ang sinita ay kasalan at bisita, mahubay ang mamastura, ay nagkakalupan ang kwartal. Damo ang salamat Fiscal Dennis sa niya maupay nga pagsayaw. Si Dennis, din niya i-assign hiton RTC Palanghiga. We would like